ligtas. Ang silimarin kang liberate kakatabang para mapugulan ang paghubag, asin magkakatabang para po mabawasan ang proteksyon sa satuyang atay. Yan. May bisyo man o wara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray po na sabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Sabay natural daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga butika nationwide. Okay. Ano ining bareta na pinuruwad sa ko ni Renen? Aning bareta na pinuruwad sa ko ni Renen na sarong sanay ano ini? Anong bareta nasa ano yan? Sa Manila, Pig News Ninda. Ano ining bareta na ang isang sanay hulihin ang mga kalahok sa palarong tingnan ng, okay, ano yun? Totoo ini? Totoo ini yung baretang ini tungkol dyan sa sarodang swimmer sa Masbate? Okay. Sige po, i-verify ko daw, ha? I-verify ta daw tabi iyan. Mga tugang na bagay na iyan. Tabi, sige, sandali. Ito. Okay. Sabi niya, good afternoon, Tabi. Henry. Tama. Launch. June 24, 9 a.m. Sige daw, tabaka pwede kita. Saan? 9 Angel. Pada menunjukkan tanani na
organization. Di ako naka-prex pala, ano, sige daw, tamay sa na daw. Pag kita, tinikwil kita kan mahal na Diyos, balon tayo yan, ha? Ang tema, Unprex mga peregrino na nagbabaklay, inaapudan, na maging buhay, natanda nin paglaom. Yan, di ba? Tabi, magayon ini, o ang tabi evangelization 1, paglaom nin kabanan. Tabi bailon. Magayon ini, 28, aldaw pong Sabado. Hello? Ikaw. Yeah. Ako pala nakapag-prex. Di pa ako nakapag-prex migo pero Magayon yan, Migo. Ako nag-prex 2006. oo. Kabisado ko naman. Ano, Migo? Kala, 1996. Oh, si 96 ako nag-prex. ako kaya umilang. Ito garo. So, kan baga LSS, ano ito? So, Ano yan, Migo? ano ito? Life in the Spirit Seminar. Oo, Sa question BCBC. ito. Kami dyan sabi at ito isang Apod Workers of Christ. Yeah. Ayo, hindi kami sa Ligaw. Prex 5 kami. Actually, hindi sa Albay Migo. Nagpuo ng prex. Tabako. Okay. Tapos, ano kayo ito, prex speaker na mo, ang kuhan sa ako dyan, si Monsignor yan, si Chris Bernardo yan, ang talaga naman yan. Tumibir kayo ito pag mga panahon. Ano kaya yan, Migo? Ang prex, pinaghalong ano yan? Couple for Christ, yung Torres, tapos, No. mga talagang Parish Renewal Experience. Si Bishop Joel Bailon ang mamisa tabi mga tugang pag 11 to 12, no? Ang speaker yung tabi si Monsignor Crispin Bernarte, VG. Yan. Vicar General. Yan. Ang iba na doon, ang ko, Vicar General. Pero ang makapag-Vicar gayod, so, ang Vicar, English, basta ka. Sa'yo na po yan. Magatindir. Imbitado tabi kamo kamo gabos tabi sa magayon ng guta ugaring ano sa Sabado 28. Dako may kaya program ako Alanganin tabi mga tugang. Alright. Anyway. Alas 3:23 oras sa Pilipinas. Sabi kan texter ta. Good afternoon po, sir. May kinakaharap akong problema ngayon. Resulta, dapat pala may music ini. Alat mo na ha, napunta daw. So, alat mo na. Ano ini daw, igo kita ka ini ki... Ano ini, igo kitang stinger ka ini. Wala nga. Love Story sa Pinky on My Baby. Na, sabi niya, good afternoon po, sir.
Nadakitang pangayalo. Niling mo ng gibong-gibo mo iya. Tamili 27 ka na. Kung anong pagigibo mo sa buhay mo. Ay, sorry. Nadakita. Di ba? Sa mag-shoota, dapat pigigibo ang siring na bagay. Ito pa kayo mong bendisyon ng kasal. Pero kung dami, ikaw kayo mga bagay-bagay, araman term na control. Control sa buhay. May mga paagi para makontrol mo ang sa imong sadiri as hindi umabot sa siring kayan. Kundi, natayan ang introduction ko sa simbag mo, sa pasapot mo. Iyan po talagang nataon na iyan itinao sa saindo. May nagregalo. Di ba? Oh. Unin mo na ang gibuhon mo, tabi. Number 1, baka may nagdadangog na. Kung araw mo sa nagtatrabaho ang boyfriend mo, pero guro ba ko maray na dumanan mo siya sa opisina para sa kuya, it's not good na pagluwas niya duman sa alas 5 opisina, ikanahiling niya. Oh, kumbaga may ka-close ka duman sa office na mga ka-office mate niya, may nahapot ka, siguro duman mo pagihon ang komunikasyon mo, sabihan mo, ito na, gusto mong makipaghuron sa iya, ngayon, anong aldaw mo niyan? Anong aldaw mo niyan? Lunes mo niyan? Patugunan mo duman sa friend, sa kamidbid mo sa opisina niya na, nagpapatugon ka na gusto mo siyang makahuron ngaya dyan na hapon, after office work, o sa aga after office work, o sa Domingo, o sa Saturday, tawaran trabaho, tabi, para maraman mo kung ano. Now, kung tasabi ko, so feedback na nako, amo permisang mababloy, ang hiling ko, bako yun ang lalaki pag nakabados, pag naglilian naguan, nabadosan niya, bako yun, ang lalaki, bibablo yan. Abray ko magapoton si Casey, tabata aki penny o si Casey. Di ba? Bibablo yan baga na ang lalaki. Palarin ka. Di ba? O, manyan. Kunday pa siya, tabaka, kung pwedeng mabablo, pwedeng mamundo. Baka medyo siguro ang purpose mo is ipaaram mo sa iya ang tunay mong sitwasyon. Kung magurong ka doon, ano po dyan? Kung medyo kung ano ang sitwasyon kang buhay niya ngunyan, ang advice ko sa let it be, pabayaan mo siya. Pabayaan mo siya. Sa imo manalado, ikaman, tanamuya ka man ka, nag-travel pati kaming duwa, di alangan, maday ki mangyari doon, naggasto ka mo sa hotel, nag-travel pati ka mo, ikaman, iyan na sa imong dinadara, atamanon mo yan. With or without him, so boyfriend mo, atamanon mo yan, padabaon mo yan. Ang mga maguran mo, sa primero man sinandagit, kasi siyempre na nga, 27 ka na, kung mapakasal ka na, doon manggang kay parent consent, di ba? 27 ka na. Kaya ang advice ko sa imo, ipinagos mo na, go on with your life. Kung bados ka, nagdadakula ang tulak mo, ano man ang problema, bako kama sa nang igwak kiarong ka na sitwasyon, kadakol ka mga mga tugang by their parents. Sa primero man sana, dagit talaga. Sisi ano ni bados po ako. Sisi manaman, si inaan simbagon ka, ay, wow! Pero may ang reaction is masasya. Posibleng madagit. Pero, ang lagagi man sa na yan. Oh.
resultan kang pinag-apod na premarital tut na pigigibo nindo. Ihagad mo yan ng kapatawaran sa mahal na Diyos. Ipangagi mo sa imong sadiri, tagabos na tayo na sa sala, gabos nagkakasala. Ikon mo, di ba? Tan mga lalaki, mga orang bumi. Punli man sa natitibintay, ano ba kaya? Ang pagkatapos kaya. Dahil na. Kaya, kamo man. Tutod ka mo ka na basta sa tabi. Basta kami na tugot na magpasaw ka mo kinamo. Dahil na muna ka. Magpasaw kinamo sa kanabat. Ang pagpasaw kinamo sa salog. Baga magayon ang bulos kan tubig. O. Dahil na muna ka. Iyo po. Oh. Kayo kasi mga girl, bakit kayo, ito, sabi kan texter, 1873, kayo kasi mga girl, bakit kayo nagugusto sa mga at ako iharap sa magulang. Dapat kuya, inisip niya muna tayo na nga yan. Ang ano man na pagigibota, igo ang kikakibat na konsekwensya. Whether positive or negative result, it has a consequence. Diba? Tama ko manggabos mga tugang sa mundo, karahayan ang makuan mo kaugmahan. May parte na ikapo mamumundo, and that is a challenge mga tugang to our life. Sabi nga ni Monsignor Noe kang Sabado, si San Pablo ito, si San Pablo. Binayaan siya kung ano-ano, tinawang niya sa nintuno. Nagiging resulta para, di ba, maging problema siya. Pero, dahil po ito nakaulang sa iya. Intermittent po audio sa live FB. Oy, sikado tabi Jerome, intermittent da ang audio ta sa FB ta. Sikado tabi, okay? Ito, sabi Henry M, kumusta po so kaso ni Gubrosal? May kaso da? Ay, sa total lang po, may nahiling ako kaso hapon. Kundi, ano yan? Ano tuntaan sa ng desisyon kang korte kaan? Tabi, di ba? Ang mga araw ka ng mga araw na tuntaan na sana. Ang mga desisyon kang korte, kung ano man iyan ng mga kasong anta. Ang pag-didiscuter ka, it's just an information, tabi. Pero, at the end of the day, at the end of final battle, ang madesisyon ang korte, sisay ang tama, sisay ang sala. And, kung ang korte man may mga desisyon na medyo nga naiiba, diba, may mga panahon na may naabot na may divine intervention. Diba? May divine intervention na iyan po mga tugang natatawanan ke direksyon nin tama kung bako mga tugang sa batas kan Diyos o sa batas kan tao, natatawanan po siya nin direksyon na tama sa batas ni Diyos. The divine law. Ang pinaka magabat dyan pag nagkaigwa ke intervention, mga tugang, ang divine law. Diba? Kaya, let it be. Tabi, kung ano man yan, halaton ang desisyon. Wara-wara tabi sound, ay tapos, na wara na talaga, yun na, John, okay na? Okay na, Noy? Okay na? Okay na? Pigayos na po. At Kuya King Reginaldo, maray na hapon tabi, isay mo, Kuya King, ka na talaga ang tunay. Ito, Henry, good afternoon. Ako nga ni ang aki ko, 19 pa lang, nag-eskwela, nagbados. Nadagit man talaga ako. Good afternoon, Henry. Ako nga ng aki ko, 19 pa lang, nagbados. Nadagit man talaga ako. Bata nag-eskwela sa Manila. Kan sisibot man ang boyfriend niya. Nginili talaga ako kay Tohen.
Pero, di akong maginibo, inako ko sa aki ko, tapos boyfriend niya, mayaman, kami, tios kami, uto na daaduman sa ibang nasyon, pinalargakan magurang, ano ang ginibo? Inako ko po ang aki ko, asin pinadakula ko hanggang sa mag-aki. Ngunyan, saro na po siyang matibay na engineer. Uto na po duman sa nagpa-Singapore. Oh. Tapos, nagpapara-communicate so ama sa iya. Sabi ko, pabayaan niya na ito. Taigwa naman siyang buhay na iba. Igwa naman siyang buhay na iba. Ngayon din na mautro, naghagada sa iyang sorry. Yan. Pero ano mo po, madam, sir, we do not know that one. Baka may mission, baka may mensahe, ang paghagad ki, sorry kang lalaki, baka itong paagi para nga mahipnoan niya ang pagkukulang niya sa iyang kwan, duman sa aki mo. Baka na-realize niya na sa laan nagibo niya na panahon na ito para panindugan niya na igwa ki ama ang sa iyang aki. Di ba? Baka may mensahe na panahon na sa iyang asikasuhon ang mga pagkakasala niya gusto niyang tanuson asin magkaigwang mo niyan kimagayon na familia. That we do not know. Kaya only time will tell kung ano tabi mga tugang anaabuton kaiyan na sitwasyon na iyan. Okay. Henry, sabi niya, i-share ko po para sa mga aki, Epeso 6:1-3, chapter 6, verses 1 to 3. Sabi digdig ang texter ta, mga anak, magsitalima kayo sa... Ulitin ko. Mga anak, magsitalima kayo sa inyo. Sapagkat ito, igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako upang yumaong ka na, sarabayon ka. Kuya Hen, may crush ako. Inapot ako kan nililigawan ko kung may motor ako o kwarta. Sabi ko, wala ako motor, buda kwarta. Binasted ako. Pigrito ako sa Bombay, abo na lugod. Sa Bombay, grabe naman na. Bombay na, kung gusto mo akong, kung gusto mo ako na lang managot kan basta si Henry M. ang ninong. Pwede man. Di ba? Basta di man ako pag nininong ako, di man ako nagpaparegalo tabi. One time sa ako minaregalo. Ika po itong nahiling ko kasubago sa ligas pinakalong sleeve ki Maroon. Maroon ining sulusulog ko, Jerome. Red ini, maroon. Red, maroon. Ipo gawin ako sa nailing mo. Yun ako sa nailing mo manang gagayon. Salamat. Alright, ito. Madali lang. Tabakaw. Bago kita mag-shift mga tugang sa topic tango niya na hapon, sa tuya tabi na ano yan? Sa tuya tabi na paraan tabay. Alright. Ay sus, kadakol. Madali lang. Nagawara-wara tabi isang news sa live. Ayun. Eden. Okay. Nasa tuloy ang pink no baby tang live. Ano yung saro na yun? Yung 30 minutes susaro. Susaro, 28 minutes.
Susaro ang view 941. Susaro 100. Grabe. Okay. Okay. Para pasali kay ngaya dyan nga kang ito. Good afternoon. Okay na. O sige, mga tugan 16 bago po mag-alas 4 ng hapon. Sa pagbabalik, ang iba pang mga samlo sa pagkabuhay. Makalipas lang po. Sandali lang. Makalipas, mga tugang kan. Ay na nga ni Stinger ta. Makalipas lang kay. Ay na nga ni Stinger ta na pinky on mo. Ito pala. Pinky on mo, baby! Kaiba? An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees. Alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-eksperyensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353
4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Yadipuan sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sambanwang, Kamalig. Igimbitaran kamong makilusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po poon June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinamagugmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalig nun, tigsik, bawit-dawit, sports activities, baraylihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, Otot Trade Fair, kinadakulpang iba. Festival na! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rahi Barayo. Alright, balik kita mga tugan sa programa. Good afternoon kay Tita Marie. Sige po, gari aragon po kaya. Sige dito man. Sige di 3 days, midbid mi na anak. Inda, basta nag-live na. Laptosan ko ba? Basta na, sarawis na siya nag-upisin. Nana, ay, sandali unin na si, sandali unin may nag-upload sa kuya. Hello, Ma'am Reg. Baba, ay. Ikaw din na sa linya, sir, Jansen? Ikaw din na sa cellphone? Mapod pa ako ba sa cellphone tabi? Yeah, mapod pa ako cellphone para mas klarado. Maya lang ha. Taon nita. Uning mga tugang ikwanon ta ini klarohon ta ini na career. Sandali lang klarohon ta tabi ni na anong mangyari diyan sa career? Ano yang career career caravan. Ay, Sir Jansen, nag-upload po ako sa cellphone tabi. Pakibaba ng cellphone na nakahangi. Career caravan mga tugang sa aga. Sabi mas iklarohon ta daw ini tanganin na kung isang pwedeng magatindro dyan ta tabangan ta kamo si Sir Jansen madali tabi mga tugang nasa linya siya pa ang focal person kay ni para po dyan sa Career Caravan 2025 ng SL Technological College Foundation. Sir Jansen, good afternoon po. Hello po, maray na hapon po. Opo. Sir Henry po, ayan. May na-receive kayo ako ding information regarding Career Caravan 2025 sa AGA, dyan tabi sa LCC Activity Center. Ano po ang mangyari dito, sir? Jansen? Ayan. Okay po, yun ang SLTCFI po natin, isa din po sa mga programa ng Southern Luzon Technological College na dapat maipaliwanag ning maray para sa mga estudyante, lalong-lalo na ito mga incoming first year college. Okay. Ano yun, sir? Gary career orientation, tama ba? Yes po. Sa panahon po kaya, Sir Henry, dapat aram, hindi lang basta-basta na dapat mag-enroll ang isang estudyante. Dapat aram po Yes po, mayroon po tayo, Sir Henry, na mga bisita din bukas. Galing sa Doli. Sa Doli po, mayroon tayo.
nakapag-enroll pa ngayon. Yes po, open po sa Gabos. Ay, very good. Magayonon man. Ano? Magayonon man. Okay, so anong oras umapo? Anong oras pumatapos ni sir? 9 o'clock po ng umaga. And then hanggang 4 o'clock po tayo ng hapon po. Maghapon, Ay, ano? sir. Maghapon. Yes po. Okay. Opo. Ano pang gari requirements nindo o gari nga dapat na i-prepare, ihanda sa mga gusto mag-attend po kang career caravan na iyan? Okay. Number 1 po, yung doon sa gusto mag-part-time, kailangan lang po natin magdala po sila ng resume po nila. Yun. And then, syempre po, dapat enrolled po siya din sa SL. Yeah, Exclusive correct. from SL. Importante yan. Oo. Opo. And pangalawa po, lalong-lalo na doon sa scholarship na offered po natin, sa 3-year diploma at saka sa Ched, kung ano pa yung mai-inform bukas ng mga speaker natin. Opo. Pero yung mayroon tayo for 3-year diploma na free tuition with allowance po na 9,000 every semester. Ayun. Okay. Maganda yan. Ano, at least, kuha na sinda, preparado. Ano, tabi Sir Jensen? Opo, talaga. Oh, yan. Okay. Ayan. So, with that po, ano pa ba? May gusto pa tabi ka mong i-announce tabi sa mga parantabay ito pa, sir? Opo. Okay, sa mga nakikinig po, syempre, Minabot sa point na basta minandol after ka, minashift, napapalaba yung Yes, pag-eskwela kan mga aki. opo. Kaya ang ginagawa po natin, Sir Henry, pagdating po doon sa mga applicants po natin, hindi po natin yan pigbabasihan ang grado. Yeah, Ang importante yeah, sa panahon totoo. ngayon, Yeah. ano yun naman kung sobrang And then dito din natin malalaman po, matutulungan natin itong mga estudyante, lalong-lalo na sa mga out of school youth natin, per barangay po. Punta po tayo bukas. Isa din po yun sa mga obligasyon dapat ng eskwelahan. Diba?
sure kan sa tuyang mga aki. Kaya kung ani, maski difficile ba ang pag-teach, nagusto ko ka anak kwanta. Kasi man kay po na dakulaon ng suldo mo, importante gan nakakahiras ka kan sa imong kaaraman, nakakatabang ka para ma-shape ang future kan sa tuyang mga estudyante. Salamat kan sa nung pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na hapon sa Send of Gabos. Jules Mawano. All the time. Mabuhay.